Welcome back guys sa ating channel, Stock Play. At bago natin pag-usapan ang bottom peak strategy ay huwag kalimutang mag-subscribe sa ating channel kung bago ka pa lamang at pakipress na din ang notification bell para palagi kayo ma-update at manonotify sa mga bagong videos na i-upload natin about sa stock market. Let's do this guys! So bago ang lahat, disclaimer lang, I am not a financial advisor, mentor or guru. Syempre, nagsishare lang ako ng mga ideas ko about sa stock market or even sa cryptocurrency. So sa part na to or sa video na to, pag-uusapan natin about bottom peak strategy. Number one natin pag-uusapan is yung market cycle. Sa engineering kasi, meron kaming sinasabi or meron kaming ginagamit na term na sine wave. Pagka sine wave guys, so sa part na to, meron tayong dalawang point. Yung maximum point and minimum point. Yung minimum point guys, yun ang tawag na to. And yung maximum point, yun naman yung tawag namin na crest. So sa part na to, pwede nating i-apply yung engineering sa stock market or even sa crypto, etc. Let's draw guys. So we have here sine wave. So syempre, so we have here, ayan. Okay. Good. Ayun, no? Ganda, no? Okay, sa part na to, guys, this is an example of sine wave. So, meron tayong tinatawag na throw. Yung throw, guys, yung pinaka minimum point. Okay? So, based dito around here. Ayan. Ayan. So, very definite. This one. Okay, kung titingnan natin. This is throw. Ayan. So, ito yun. First throw natin. Second throw. Ito. Ayan, guys. Third. Fourth. And fifth. Ayan. So, very evident naman. Yung throw natin, okay, pwede natin yung sabihin na buying point or buying area. So, based ating bottom peak strategy, bibili lang tayo pagka yung isang stock ay nagpo-possess ng ganitong structure. So, meron siyang certain point na kung saan siya ay bumabagsak. Then, next natin, bago natin explain si crest, so, syempre, i-explain muna natin kung paano tumataas yung price, ano? Based sa demand and supply. So, for example, yung mga jockeys, ayan, sa stock market yan eh. Pagka sinabing jockeys, ay marami silang buying power. Kaya tinawag na jockeys. So, sa cryptocurrency naman, ang tawag sa mga jockeys is whales. Yung mga jockeys or yung mga whales, so, syempre, saan bibili yan? Bibili sila dito, guys, sa may throw. Ayan, sa part na to, sa part na yan, sa part na yan, sa part na yan. And kung titingnan natin, so syempre, pagka nasa bottom pa yan, wala pa guys, tinatawag na price discovery. Sinabing price discovery, ibig sabihin, nagkakaroon na guys ng FOMO dun. Ano? Pagka sinabi guys na FOMO, fear of missing out. So, syempre, pagka umaangat yung price ng mabilisan, so syempre, sasabay ka ron. Yun ang tawag guys na FOMO. Sa halip na guys na bumili ka sa baba, ang gagawin mo is makikisabay ka na habang tumataas yung price. This strategy, yung pag-FOMO na yon is not good, ano? Yung pagka-trending ng stock sa kakabibili or even sa cryptocurrency. Kasi hindi natin alam kung hanggang saan yung aabutin nun. Balik tayo sa mga jockeys. So, dito sila bumibili sa part na to. Ayan. And syempre, ay pa-konti-konti bibili yan or even in bulk. So, syempre, pag sinabing pa konti-konti, sa mga retail investors, malaki na yun, ano? Kasi ang usapan dito is jockeys. So, sila yung unang pumapasok para i-push or magkaroon ng hype or FOMO sa isang stock or crypto. Okay, sa part na to, once guys na pumasok na yung mga jockeys, ayan, sa part na to, sa part na yan, sa part na yan, ang mangyayari is, pakonti-konting tataas yung price. Kaya sa part na to, magkakaroon ng accumulation na tinatawag. Accumulation dyan, accumulation dyan. Then sa part na to, sa ating throw, makakakita tayo ng mga bullish pattern, which is a trend reversal. Pagka trend reversal, so from bearish, magiging bullish siya. So this one, kay throw, makakita tayo ng ranging, ano? Or yung tinatawag na accumulation. So, pwede nating makita dito sa ating throw, pwedeng inverse head and shoulder pattern. So, we have left shoulder, tapos head, tapos right shoulder. Ayan. So, pwede nating makita yan dito. Okay, sa part na yan. So, pwede rin
double bottom pattern. So we have here first bottom, tapos second bottom. Ayan, so pwede nating makita dito yan sa throw, no? And next natin, pwedeng triple bottom pattern. Mas matigas pagka triple bottom pattern, ano? So we have first bottom, second, and third. So pwede nating makita yan sa throw. Ayan. Next one natin is cup pattern. So syempre, parang head lang yan sa inverse head and shoulder pattern. So we have here, okay, cup. So pwede nating makita dito yan sa throw. Then next one natin is cup with handle pattern. Okay, pwede rin yun. Cup with handle pattern. So may cup tayo, tapos may handle. Ayan. So next natin is pwedeng ranging, ano? Or multiple bottom. So sa ibang term, pwede nating sabihin yung multiple bottom na fulcrum bottom, ano? Kasi medyo noisy siya. Pag sinabing noisy, ayan, pag ganyan-ganyan, ano? Ayan. Ayan, pero kung titignan natin, still in accumulation pa rin siya. So balik tayo sa may throw. So syempre yung mga jockeys papasok dyan or mga investors. And once guys na yung hype and FOMO is mag-play out na sa market, so syempre aangat na yung price. Okay, maraming magbibid pero kaunti lang yung magsesell. Take note guys, ano? Pagka sa price discovery, mas maraming bumibili kung i-compare natin sa nagbebenta. Okay, parang katulad lang yan kay Mary Mart, no? KMM. So nung una, maraming bumibili, walang ibig magbenta. For this one, sa ating bottom pick strategy, once guys na mag-play out na yung price discovery, so syempre pataas ng pataas yung bid niyan. So from the smallest, pataas ng pataas yung bid hanggang sa magkaroon ng FOMO na tinatawag. So syempre pagka pinag-usapan natin yung demand, supply, and yung price, pagka guys yung supply is constant or limited guys or scarce na tinatawag, at yung demand is papataas, okay, ano mangyayari sa price? So syempre tataas din yan, knowing na yung supply is limited lang. So sa part na to, okay, ganun nga yung mangyayari. Pataas ng pataas, maraming nagdi-demand, so sige, push yan, FOMO, okay? Hanggang sa dumating siya sa point na exhausted na yung mga buyers. So, bakit ba na-exhaust yung mga buyers? So, syempre, dahil dito yan. So, sa part na to, yung mga nakabili rito, sila yung unang magbebenta for sure. Kasi, susukatin nila kung ilan na yung profit. Kung ikaw man yung nakabili rito, syempre, susukatin may profit mo. Let's say, oops, 50% na yung profit ko. So, syempre, magbebenta ka na pa konti-konti or even in bulk. Kaya, guys, eh sa part na to, dito, is nagiging flat na siya. Okay, kabaliktara naman nung nakikita natin dito. Pero same structure lang din. So, sa part na to, sa ating crest, okay, so ito na yung tinatawag nating selling point or selling area. Ayan, so lagyan natin ng horizontal line. So we have here the crest. So we have the crest. Oops, mali tayo ng ano. Ayan. So we have the crest. Okay, sa part na to, ito siya. We have crest. Ayan. So this one is the selling area or selling point na kung saan yung mga nakabili rito sa baba, ayan sa part na to, is magbebenta na rito. Dahil nga nalaman nila na mataas na yung profit nila. So sa part na to, sa crest, okay, makakita tayo dito ng mga bearish structure. So we have here, syempre head and shoulder pattern. Head and shoulder pattern. So we have left shoulder, head, and right shoulder. Okay, pagka ganyan, bearish na yan, ano? So, syempre, karaniwan natin ito nakikita dito, sa ituktok, no? Next natin is inverse cup. So, inverse cup, okay, ganyan, yan. So, dito natin yan nakikita sa crest. Next natin, okay, inverse cup with handle pattern. So, sa part na to, ito yung cup, tapos ito yung handle. Okay, next natin is double top.
Okay, kanina dito, double bottom, ano? So, dito naman sa taas, double tap naman yung tawag. Double tap, ito yung first and second. Tapos, pagka triple tap, syempre, meron pang isa. Ayan. So, yan guys yung mga nakikita natin dito pagka ready na siyang magkaroon ng markdown. You know? So, syempre sa part na to, accumulation yan. Accumulation. Syempre, dyan bumibili yung mga investors and jockeys at mga whales. Then, dito sa taas, dito naman sila nagbebenta. So, syempre, gradual yan. Ano? Para hindi gaanong halata. Okay, so marami na ditong maiipit. So kung kayo ay FOMO trader, bumibili lang kayo pag sikat or lumipad na yung isang stock. So syempre, dito na kayo nakabili nun. Ayan sa part na to. So meaning, hindi nyo guys mamamaximize yung profit. Ang mamamaximize nyo dun, yung risk. No? Kasi nga, sa taas na kayo nakabili. Kaya ang tendency is naiipit ang karamihan pagka day trading. So, ang sasabihin nila, syempre, okay, ano yung sinasabi ng karaniwang mga traders? Dapat may stop loss. Okay? Para hindi gaanong paubos yung buying power mo or yung pera mo na ininvest. Either sa stock market man yan or sa cryptocurrency. So, yun guys, yung power ng bottom peak strategy. So, sa part na to nga, sa ating crest, this is the distribution phase na tinatawag or selling point selling area. So sa part na to, nagre-ready na silang magbenta dyan. Ayan. Then afterwards, so syempre, markdown phase na yan. So una-unahan lang umexit dahil pabagsak na yung stock. Ayan, no? Una-unahan lang umexit dyan guys. Exit na. Okay, exit na yung mga naipit. Exit na yung mga naipit. So in short, ang winner talaga is yung mga nakabili rito sa baba. Sino yung mga real winner? Yung mga nasa baba. So bakit? Kasi na-maximize nila yung kanilang profit, na-minimize nila yung kanilang risk. Pero hindi natin sinasabi guys, lahat ng pwedeng i-bottom peak is tataas. No? So syempre, do your own research. Pagka kayo ay magbo-bottom peak, make sure na nakapag-research kayo sa stock na yon or sa crypto na yon. So sa part na to, ganun lang ang ating pinaka-concept. Bibili kayo sa throw, ayan, sa pinakababa, and magbebenta kayo sa pinakamataas. Ayan. So based dito, at tawag natin dito is averaging, ano? Kung saan siya nai-hit yung ating crest and throw. Kung i-apply natin to, so syempre unahin natin sa stock market. So, meron tayong dalawa na definite yung kanyang market structure, no? So, good for bottom peak strategy. Ang number one natin is MRC. Ay, sa part na to, nag-drawing na tayo, no? Based dito, guys. Ay, so, very evident naman, ano? So, we have here the throw. Ito yung first, second, third, fourth, and fifth andito, guys. Okay, so ito guys yung PIF. At kung titignan natin, kung iisa-isahin natin yan, okay, so meron tayong nakikita dyan na sinasabing bullish structure, no? So we have here first, okay, ano to? So sa part na to, more likely siya ay cup with handle pattern. So ito yung cup, tapos ito yung handle. Ayan. So very evident. Pagka nasa bottom na, makakakita kayo ng mga bullish pattern. So, ito nga yun. Una, we have here cup with handle pattern. Ano? So, ito yung cup, tapos ito yung handle. Next natin, okay, sa part na to, okay, pwede nating sabihin itong cup with handle pattern din. So, we have a big cup, tapos we have handle. Ayan. Okay, kung titingnan natin. Ano? Next natin, ayan sa part na to. So we have here an inverse head and shoulder pattern. So ito yung left shoulder, tapos ito yung kanyang head, then ito yung right shoulder. Okay, so very evident naman, ano? Meron tayong clue guys na siya ay magiging bullish na pag ganito na yung mga pattern na nakikita natin. So based dito, ang next natin is, so we have double bottom pattern. So ito yung first bottom and second bottom. Ayan guys. Next natin,
This one is the current price of MRC. At kung titignan natin, wala pa siya sa bottom. At hindi pa natin nakikita yung pagka-bullish niya, no? Okay, wala pa tayong nakikitang bullish structure dito sa kanyang candlestick. So sa part na to, kung kayo ay magbo-bottom pick, so syempre sa throw kayo bibili. So dito guys, around here. So anong price yan? So ilagay natin ano? 0.0894. Ayan. So dyan kayo bibili guys. Dito. Ayan. Pero dapat guys, makakita muna kayo ng bullish pattern, ano? So hanggat hindi kayo nakakita ng bullish pattern, so maghintay-hintay muna kayo. So for this one, kay MRC, kung magbo-bottom pick kayo rito, so mas suggested na maghintay muna kayo ng bullish pattern sa part na to. Then magbebenta kayo, syempre, sa crest. So dito yun guys, ano? So ito yung first, ayan, second, third, and fourth. Ayan. So, dun guys, yung ating bentahan dito, no? Based sa kanyang market structure. So, this one is a pump and dump. Pagka sinabing pump and dump, pwede itong i-bottom peak. So, very evident naman, ano? So, dito, pump, pump, dump, pump, dump, pump, dump, pump, dump. So, no-brainer naman to, no? So, very evident based sa kanyang big picture. So, yun nga pala, guys. Pag pagbo-bottom peak, dapat nakikita nyo yung buong history or yung big picture. So, for this one kay MRC, so, kita natin hanggang 1995. Pag isa part na to, no? 1995 hanggang 2020. So, kung kayo ay magbo-bottom peak dito kay MRC, so, ang i-expect nyong profit dito for bottom peak is 870%. Okay? Disclaimer lang ulit, hindi natin sinasabi na siya ay aangat ng ganyan, ano? So this is based from the past market structure. So we have first, second, third, and fourth. So this one sa pang-fifth niya, so possible guys, magkaroon kayo ng profit na 871% sa future, no? So this is not a financial advice. So this is a market idea lang. Market ideas kasi marami tayong videos eh, 'di ba? So for this one, ayan. So do your own research ano bago kayo mag-bottom peak sa isang stock. So usually pagka ganito bottom peak, less risk kasi alam niyo wala tong hype compare sa mga nagliliparang mga stocks. So hindi niyo mamamaximize yung profit. Ano mamaximize niyo ron yung risk, no? So, syempre, pagka kayo ay day trader, don't forget to set your stop loss. Dahil napakadelikado, guys. Hindi nyo alam kung siya ba ay nasa ituktok na or nasa gitna pa lang. Kaya dapat, titingin muna kayo sa big picture bago kayo mag-trade. Para alam nyo talaga yung galawan ng isang stock based sa kanyang market structure, sa kanyang history. So, sa part na to, no-brainer. Okay? So, ang bilihan natin dito, 0.0894. And yung ating bentahan dito is around 0.8999. Okay, ayan. So, no-brainer to, guys. So, hindi nyo kailangan gumamit ng maraming mga indicators. So, based lang dito sa kanyang naked chart, makikita nyo na yung kanyang galawan. Then, let's proceed from stock market to cryptocurrency. So sa part na to, ang pinaka good example natin kung bottom peak strategy yung ating gagawin, syempre sa cryptocurrency is si Dogecoin. So hindi ko alam yung pinaka right pronunciation dito, no? Dogecoin ba or Dogecoin? So di ko alam. Anyway, wala naman akong pakailam dun kung ano yung tama o mali, ano? So syempre pronunciation lang yun, hindi naman ako kikita ron. So ayan, sa part na to, we have here sine wave, no? Cyclical siya in nature yung kanyang market structure, pump and dump. So sa part na to, yung ating throw kay around here, 26 satoshis. Okay, so lagyan natin 26 sats. Okay, sa part na to, ito siya. 26 satoshis, no? And kung titingnan natin, yung kanyang crest, ayan sa part na to, ito yung ating selling point, around 109 satoshis. So, lagyan natin, 109 satoshis.
Okay. Na-cancel. Okay, ulitin natin. Okay, sa part na to, 109 ba? Tama ba? Sats. Okay. So, this is the selling point or selling area natin kay Dogecoin. And based dito, kung susukatin natin, target profit natin dito is around. So, from here, okay, sa part na to, around here. So, we have 380%. So, yun guys yung ating average dito kay Dogecoin, ano? So, nakakailang beses na ba tayong ganun yung kanyang galawan? So, ito yung purse. Ayan, purse. Second. Third. Ayan. Fourth. And sa part na to guys, kung titingnan natin, so, nagiging bullish na siya, no? So, sideways na siya. This one is accumulation kung titingnan natin. So, sa part na to, pwede kayong bumili around here. Ayan, 23 pala guys. 23, ano, sorry. My mistake. Okay, 23 pala. Ayan, 23 satoshis. Okay, around here. Ang bottom peak natin dito, no? Pero hindi natin sinasabi guys, pagka bottom peak, hindi na siya pwedeng bumaba. So, pwede pa yan bumaba guys. No? So, ang ginagawa natin sa bottom peak kasi is averaging kung saan siya talaga nagkakaroon ng bounce. Okay, sa part na to kasi kay Dogecoin, kung titingnan natin, meron pa tayo dito lowest part. So, ang lowest part niya rito is 16 or 15. Ano? Let's say 16 satoshis. So, very evident. Kung kayo ay bibili, do your own research muna. No? This is not a financial advice. So, kung titingnan natin to, very evident. Ayan. More likely siya ay magkakaroon ng sarap sa ears, no? Eargasm, 380%. Grabe, no? At take note guys, mas mabilis umangat sa crypto compare sa stock market. So, hindi naman ako hater ng stock market. So, sinasabi ko lang yung opinion ko based dito sa market structure and price nila. So, yun lang siguro guys for this video. Sana meron kayong natutunan at sana ay tinapos nyo yung ating video, no? Para nakapulot kayo guys ng mga ideas about bottom peak strategy. So, yun lang siguro guys. Happy watching. See you sa next video. Bye-bye!